1, 2, 3, come on! Natin, pupurmahan na natin saka itong poste na to yan, para maging matibay din yung naunang asintada natin. Pupurmahan natin yan, isasabay natin pagbuhos yung poste at saka itong ano, lababo. So yan, bakal kasi yung meron dito eh. Matibay din yan. Saka susunod yung tapos eh. Iba na purman. Ito yan sa ilalim guys. Tapos natin yung lababo buhusan at saka yung poste, sinabay na natin para isang buhusan na lang. Ito pinadaanan ko ng tingting para gumaspang yung buhos natin sa lababo. Dapat hindi makinis, huwag yung kinisin guys pag kayo maglagay ng simento sa lababo pag plano nyo i-tiles yan, kasi mas matibay yung kapit ng simento pag mayroong
pagmagaspang yung papatungan, kaya yan, inamitan ko siya ng walis tingting para maganda ang kapit ng mortar nyo sa pag lagay ng tiles. Tapos na, pati dito yung poste, tapos na din yan. May papatungan na tayo. Hindi na natin kailangan mag-scaffolding dyan. So yan nga guys, natapos na rin yung pagpuporma natin. Bubuhusan na lang natin yung mamaya. Ayan o, tapos na siya. Bubuhusan natin dyan kasi natin yung papatong, yung gagawin nating atip extension. Yun o, extension natin yan. Ayan, ayan, tapos na, mamaya bubuhos na tayo. Saka yung ano, yung nakikita nyo yung dalawang bakal guys, clip yun para sa kunting natin sa ano, kahoy. Yan, ito yun, apat yan yung sa kabila, yung dalawa ba lalagyan nyo ng ano, papunta dito. Yan, dyan kahoy para sa bubong natin. So ngayon guys, buhusan na natin yan. So yan yan guys, natapos nating buhusan yung beam natin, yung biga. Yan o, dahil Sabado ngayon, babalikan na lang natin yan sa lunis para maglagay ng bubong. Tatakpan na lang natin yan sa taas. So hanggang dito na lang guys. Okay guys, update na lang sa susunod na video. Thanks for watching guys. Bye bye.